It's time for DJ Raqi's Secret Files. Sa edad kong to, pinoproblema ko na kung paano ko mapag-aaral ang sarili ko. Hello po, DJ Raqi. Sa totoo lang, hindi ko po alam kung paano ko sisimulan ng kwento ko. Papangunahan ko na po kayo ha. Kung iniisip nyo tungkol sa love life to kaya sumulat ako, nagkakamali po kayo. Sana nga, ganun lang kadali ang problema ko. Itago nyo ako sa pangalang Jace, 17 years old, at ito po ang aking secret file. Sisimulan ko po ang kwento ko sa mga magulang ko. Isa po akong bunga ng pikot. Opo, pinikot lang ni mama si papa para pakasalan siya. 3 babae kaming naging bunga ng pagsasama nila. Hindi siguro kayo maniniwala kung sasabihin kong tandang-tanda ko pa ang mga nangyari sa buhay ko nung 3 taon ako. Wala si Papa sa bahay kasi nagtatrabaho siya sa Quezon City. Samantalang kami naiwan sa Bulacan kasama ni Mama. Noong mga panahong wala si Papa sa bahay, lagi akong nagtataka bakit laging maraming tao sa bahay namin na hindi ko naman kakilala. Hanggang sa isang araw, nalaman ko na yung mga taong yun pala ay mga kamag-anak ng kabit ni Mama. Mga kamag-anak ng kabit ni Mama. Sa ganong edad, hindi naman sanay ang batang magsinungaling, 'di ba? Kaya, ganun yung ginawa ko. Nagsabi ako kay Papa na laging may tao sa bahay. Hanggang sa naghiwalay na nga sila. Hanggang ngayon nga sinisisi ko ang sarili ko dahil sa nangyari sa buhay namin. Siguro kung hindi ako nagsalita, kung hindi ako nagkwento, siguro buo pa rin kami. Siguro hindi ko na kailangang mamroblema ng ganito. Wala eh. Nagsabi ako kay Papa. Fast forward. Bata pa ako nun. Pero tandang-tanda ko pa yung araw na binihisan kami ng maganda ni Mama. Ang sabi niya, pupunta kami ng isang sikat na fast food chain. Ang alam ko nun, birthday kasi yun ni Papa kaya mamamasyal kami. Pero pagdating namin doon, imbis na si Papa ang sumalubong sa amin, isang babae ang sumalubong. Siya palang kapatid ni Papa. Masayang-masaya pa rin ako noon kasi akala ko magkikita kami ni Papa. Pero yun na pala yung araw na magsisimula ang pagbabago ng buhay ko. Inuwi ako ng tita ko sa Quezon City pero hindi ko kasama ang kapatid ko. Yung araw din na yun na rin ang huling kita at sulyap ko sa mama at mga kapatid ko. Nagkaroon ng sari-sariling pamilya ang papa at ang mama at tuluyan na kaming nagkahiwa-hiwalay. Nagkawatak-watak. Si Papa nagkaroon ng 2 anak sa stepmom ko. Si Mama naman nagkaroon ng 2 anak sa magkaibang lalaki. At ako naiwan sa lola ko. Hindi kalayuan ang bahay ni Papa sa bahay ng lola ko pero kahit ganun, ramdam ko kung gaano siya kalayo sa akin. Kung gaano na siya kasaya at kakontento sa bagong pamilya niya. Hindi ko maiwasang magalit. Punong-puno ng galit ang puso ko kay Mama kasi
nang dahil sa kanya, hindi ko kailanman naranasan magkaroon ng isang pamilya, ng isang ama't ina. Ngayon, sobrang namomroblema ako para sa buhay ko. Opo, sa edad kong to, dapat crush-crush pa lang yung problema ko. Pero pinoproblema ko na kung paano ko mapag-aaral ang sarili ko. Nakikitira lang kami sa lola ko. Nakikitira lang kami ng lola ko sa tita ko. Siya yung gumagastos para sa amin. Alam kong kaya lang ako pinapatuloy ng mga kamag-anak ko ay dahil sa lola ko. Pero paano? Paano kung mawala na si lola? Wala na akong ibang mapupuntahan pa. Si mama na sarili kong ina, pinutol lang kahit anumang communication ko sa kanya. Binlock niya ako sa Facebook at hindi ko na siya mahanap pa. Si Papa, hindi ko naman pwedeng isiksik yung sarili ko sa kanya kasi umaasa lang siya sa stepmother ko. Gabi-gabi, hindi ako makatulog kakaisip kung saan ako pupulutin kung sakaling mangyari yung bagay na yun. Gabi-gabi, hirap na hirap akong kakaintindi sa mga bagay na hindi pa dapat pinoproblema sa ganitong edad ko. Sobrang hirap mabuhay ng walang magulang. Ang hirap-hirap. Sa buong buhay ko, hindi ako nagkaroon ng mga bagay na gusto ko. Hindi ako nagkaroon ng mga bagay na mga pinapangarap ko. Nabibigyan ako ni Papa pero para lang yun sa pag-aaral ko. Ang iniisip ko ngayon, paano na yung pagka-college ko? Ramdam ko at alam ko na wala na akong balak pang pag-aralin pa ni Papa. Kaya habang maaga pa, hindi ako tumitigil na humanap ng mga scholarship program. Sinisimulan ko na rin kumilala ng ibang tao na pwedeng makatulong sa akin para mabigyan ako ng trabaho. Kasi alam ko, wala akong mapupuntahan kung sakaling mawala na yung lola ko. Araw-araw, isinisiksik ko sa utak ko na sa mundong to, wala akong ibang pwedeng sandalan at wala akong ibang kakampi kundi ang Diyos at ang sarili ko. Minsan, nagtatanong din ako, bakit ganito yung buhay ko? Pero lagi ko na lang iniisip na ang lahat ay may dahilan. Baka ginawa to para lalo akong patapangin at palakasin sa buhay. Hindi ako nagsulat para magpaawa o ano. Sana lang kung sakaling may mga magulang na nakakarinig ng kwento ko, sana po huwag niyo pong tanggalan ng karapatan maging anak yung mga anak ninyo. Sana po maging responsable kayo sa mga sarili ninyong mga anak. Hindi tulad ng nararanasan ko ngayon. Higit na kahit kanino man, kayo at kayo lang din po ang makatutulong sa kanila. Sana rin po nakikinig ang mama at papa ko para malaman nila na kailangan ko sila ngayon. Kailangan ko ng magulang na kukup-kup at magmamahal sa akin. Maraming salamat po. Muli, ako si Jace at ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raqi Secret File.